susunod. Isa pa ay wala naman akong plano na tumandang dalaga na lamang. Nakikipag-usap naman ako sa mga gustong makipagkilala sa akin. Yung iba okay naman kausap, pero ewan ko ba papatulog. Kapag bigla silang nanliligaw sa akin ay nawawala naman ng gana. Bigla na lamang akong nag-overthink dahil alam ko na hindi sila basta-basta makakalusot sa mga magugulang ko. Anak, nakauwi na pala yung anak ni Kumare. Si Choma, yung nagtatrabaho sa Belgium. Nakita ko nga po kanina, narito. Nakita ko na pala siya. Nagkausap na ba kayo? Hindi ba po? Hindi ba po? Ay, ay, naman, bumabati pa po kami. Matatanda na kami ngayon. Hindi na kami pwede maglaro. Tsaka, sigurado ako may girlfriend na yun. Wala pa. Nakausap ko na siya kanina. Nandun. Na, tama nanay mo. Bakit nilalaka na kay Jomar? Utong mo sa batang yun para sa'yo. At diskarte sa buhay at may magandang trabaho. Papuntis ka man niya, wala kang aalalahanin. Tayo naman. Hindi nga po kami close nun eh. Tapos yung iniisip niyo nasa pagpupuntis na. Ay, ang hinila mo naman anak. Ang gusto namin ng tatay mo. Ipagdating ka na kay Choma habang single pa siya. Ano sa mga susunod na araw? Magulat na talaga kayo pa ng nililigawan niyo. Makapagsalita naman po kayo parang kagusto-gusto ko. Paano naman po kung hindi ako type ni Jomar? Tsaka hindi din po ako naanak sa kanya. Sus, mahalaga pa ba yung truck na truck na yan? Dapat practical na ngayon sa pagpili ng lalaki. Huwag na sa kaya kang buhayin at hindi ko rin mabubuhay sa kanya. Pero tay, kaya mo naman po trabaho sa sarili ko. Anak, sulit namin na magkaapo. Kung mangyayari yun, mag-aasawa ka na. Kapag nag-asawa na po ako, mahahati yung atensyon at suporta ko sa inyo. Paano ko po kayo niya mabibigyan ng maanong buhay? Hindi na po kayo pumabata. Kung iba'y tatayinan mo, ay wala na kami magagawa ng nanay mo kung sadyang tumatanda na kami. Isipin mo lang sarili mo. Pero hanggang maaari, gusto namin kang magpunta sa lalaki. Alam namin na mabibigyan ka ng magandang buhay. At sa tingin niyo po si Jomar yun? Ay, ay naku tay, tay. Mas gusto ko na po yung ganito. Kasi pagpilitan ko yung sarili ko sa lalaking hindi ko naman gusto. Magugustuhan mo rin siya. Subukan niyo lang na mag-date. Siguro naman, sapat na yung isang gabi para maging malapit kayo sa isa't isa. Kahit kaya niyo naman ibalik yung pinagsamahan niyo nung mga bata pa kayo. Tay, iba na po yung sitwasyon ngayon. Sobrang tagal na po nung sinasabi niyo. Kaya imposible talaga na magustuhan ako ni Jomar. Lalo na ngayon, sigurado ako na marami na siya nakilala ng magandang babae sa Belgium. Kaya malamang mataas ng standards niya pagdating sa mga nakakarelasyon niya. Hindi naman siya hindi sa'yo ha. Maganda naman naman. Teacher ka, maayos ka sa sarili. Tsaka, hindi ka naman pangit. Kahit ano man yung sabihin niyo, hindi talaga ako makikipag-close kay Jomar. Ay, nasasabi ko lang yan eh, kasi hindi pa kayo nagkakausap. Kaya pag mga minsan eh, iimbitahan ko siya dito para magkamulan. Tama, mabait naman yung batang yun. Siguradong hindi yung tatanggi. May kapatid Baka kasi. matuwa pa siya dahil matagal na natin kayong hindi nagkausap. Bahala na nga po kayo. Basta kapag hindi ko pa rin siya nagustuhan at hindi niya rin ako nagustuhan, huwag po kayo ulit ha. Baka ako po kayo. Oo, hindi ko kayo mga... Basta ano, mapagod sa kanila ng pagtanggi ko alam ang pag-close o magpaligaw sa kapitbahay namin si Jomar ay naging active pa rin ang mga magulang. Pinuntahan nila si Jomar ang tumaragaw sa akin.
Hello, good morning Mga guys. magulang. Kaya nang matapos yung dinner namin ay humingi ako ng dispensa sa kanya. Sinabi ko na lamang na huwag nang pansinin yung mga sinabi ni nanay at tatay dahil hindi naman talaga ako nagpapaligaw. Pero papadudod, hindi ko po akalain magbabago ang takbo ng pag-iisip ko pagdating sa love life ko noong makilala ko. Ang bagong security guard namin sa school na si Archie. Nakita ko pa lamang sa kanya ay iba na ang nararamdaman ko. Parang kilit ako na hindi ko po maipaliwanag. Papadudod. Nagpalitan pa siya. Si Mama talaga. Kunin mo talaga niya yun. Favorite ko kasi banana bread kaya nagpipigil ko. Eh, minsan napakarami yung gawa ko. Kaya nagdadala ako dito sa school. Naisipan ko siya ganyan. Hindi ko naman akalain mapupusahan pala niya. Kaya every time na nagbibig ako, naiisip ko kasama siya sa mga pinagbibigyan ko. Hindi ko pala mahihain, no? Paano naman naging special yung banana bread ko? Alam mo, i-follow mo na ako. Hayaan mo, pag nag-bake ulit ako, dadalhin ulit kita. Pero may bayad. Alam mo, nakakatuwa ka. Ang gaan mong kausap. Teka, saan ka nga pala naka-duty bago ka napunta rito? Eh, bakit ka umalis doon? Okay. Para lagi niyo akong kausapin tuwing maaga kayo pumapasok. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Saan po kayo? Paparat na lang ako mamaya kapag nandun na tayo sa bababaan ko. Oo, narinig ko na yan. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Wala tayong kasiguraduhan kung ano ang dala ng ating hinaharap. Pero gagawin natin ang lahat magkaroon lang tayo ng maayos na kinabukasan. Ganito ang ginawa ng ating kabarangay na si Dado. Sumama siya sa isang babaeng tingin ay makapagpapaanaan sa kanyang estado sa buhay. Pero nang biglang umalit ang babaeng dati nagbigay sa kanya ng tunay na kaligayahan ay naipit siya sa isang malaking suliranin. Kung sino ba sa dalawa ang dapat niyang piliin. Ang babae ba ang idinidikta ng kanyang isip o babaeng isinisigaw ng kanyang puso? Kung sino ang kanyang pinili sa huli, yan ang dapat ninyong abangan. Dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig